A few moments later. School. Kumusta mga katrip? Welcome back po sa aking channel. Magbataan Adventures tayo. Ito ngayon papunta ako sa isang spot na tinatawag nilang Abu-Abu. Medyo malayong lakaran to pero pupuntahan natin para makita natin yung lugar at try nating mag-fishing kung may mahuhuli tayo. Ayun, kasama ko ngayon sa lakad na to yung family ko, anak at asawa ko. Kasama ko rin si utol ko at yung family niya. Ito ngayon kasabay ko ngayon naglalakad si pamangkin ko, si Kuya Prince. Ito po. Shoutout ka kuya. Shout out po sa inyo, sa mga nanonood. Subscribe lang po. Sige po. Shout out sa mga kaklase ko dyan dito sa Bataan. Sa Banay Integrated School. Grade 7 Aristotle po. Ayun. Shoutout sa inyo mga katrip. Andito tayo, medyo talagang malayong lakaran to kaya kailangan natin tiyagain. Dito po sa lugar na to nanggaling ang yours truly, si First Trip sa Bataan po. Dito po ako pinanganak.
mga katrip. Sana okay itong spot na nakita ko. Ipapakita ko sa inyo. Bali maagos ang tubig dyan. Fully oxygenated ang tubig. Papunta dito. At banda dito kalmado na. Sa palagay ko, merong isda dito. Naghihintay sila ng mga babagsak na pagkain galing dito. Sa palagay ko may isda dito. Sa palagay ko lang. Biya mga katrip. Sabi ko sa inyo meron dito eh. 1-0. Wala.
Sabi ko sa inyo eh. Biya ulit mga katrip. Yan. Nawala. One eternity later. Ayun mga katrip, natapos ang trial natin sa spot na to. Nakahuli tayo ng mga biya, pero ilang piraso lang kaya pinakawalan ko lang din. Babalikan ko to sa mga susunod na araw kasi hindi ako naniniwalang biya lang nahuhuli dito. Mahaba tong ilog na to. Yun kasi yung mga kasama ko medyo giniginaw na rin yung mga kasama namin ng bata, kaya kailangan na rin namin umuwi at medyo pagabi na.
dito matatapos ang ating first day dito sa Bataan Adventures. Medyo hindi tayo pinalad sa fishing pero testing lang naman yon. Tsaka sa maliit na part pa lang tayo ng ilog na fishing. Mahaba pa ang ilog na yon, meron pang mga part yun na malalalim at malalawak. Kasi medyo alanganin na yung pagpunta ko dito sa spot, medyo pagabi na rin. Kaya kumbaga try lang. Sigurado pupuntahan ko ulit yung spot na yan. At yun ang abangan nyo mga katrip. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. At yung mga bago sa aking channel, please subscribe na po. At hit na rin po ang notification bell para kada may bago akong video mga-notify kayo. Yun na mga katrip. Magpapaalam na ako, pauwi na rin ako at medyo gumagabi na. Hanggang sa susunod po. Ako po si Michael Boltron. At ito ang aking channel, First Trip TV. Kapayapaan.